Payan ko, magandang balita po ito na ibabalita ako sa inyo. Alam nyo po ba mga kababayan na kahapon lamang ay naibalita natin dito sa ating channel na yung problema sa West Philippine Sea. Itong paglalagay ng mga net barrier ng ating uh, ng uh, Chinese dito sa ating uh, bahura, sa ating pag-aari. Alam nyo po ba mga kababayan, ito po may video po dito, ako nakuha. Mga kababayan, gusto ko po ipakita sa inyo mga kapatid. Ito. Oh, oh to mga kababayan ko ha. Galing po ito sa Coast Guard. Papa, gusto ko po ipanood sa inyo. It's a short video. Galing po ito sa Coast Guard ah, ayan. Tingnan niyo po mga kababayan ko ha. na lang. Yan po ginagawa ng Coast Guard natin. Pilipinas hindi kayo kaya palagan tuloy natin yan, Bahay. Bahay yan. Mga kababayan ko, imagine, Ngayon, question. Doon sa mga uh, nagawa ko, uh, tawag nito? Mga Chinese, ano, akala nyo sa amin, hindi namin kayo kaya patulan? Patulan namin kayo. Imagine nyo, kayo sa soberenya ng bansa namin eh. O, po natin. Thank you very much kay Pangulong Bongbong Marcos. Thank you very much for our president. Thank you very much kay, uh, kay Pangulong Bongbong Marcos. Eto, ano po resulta ngayon, mga kababayan ko? Ngayon, pa ba sila? Kaya ba nila? Simple lang. Hindi nila makukuha, hindi nila makukuha ang ginagawa nila, uh, ang kayang gawin ng Pilipinas. Kaya pong gawin ng Pilipinas 'yan. O, ayon sa Coast Guard, mga kababayan ko, direktiba nang uh, direktiba, inantay nila ang utos ng Pangulong Bongbong Marcos. Inantay nila ang utos ng ating uh, presidente bago nila galawin, bago nila galawin at putulin. Oh, ngayon, yung mga Chinese nag-aalboroto, nang gigigil. Pangbabastos daw sa soberenya ng China dahil daw po nila bag daw ng teritoryo sa pag-aari daw nila. <laughs> ano pag-aari ng China diyan? Pag-aari ng Pilipinas 'yan. Ninanakaw niyo lang. Tama ba ako? Walang pag-aari ang China diyan. Pag-aari ng Pilipinas 'yung mga kababayan ko never na nagkaroon ng part and china dyan. Kaya karapatan natin 'yan, kahit putulin natin 'yan, tanggalin natin 'yan, mga kababayan ko. Karapatan natin 'yan. 'Yan ay ating pa ating uh, ating uh, rights at karapatan at uh, panggigipit na sa mga Pilipino. Pag hindi ginawa ni presidente Bongbong Marcos 'yan, parang sinabi natin na tuta tayo doon. Pag hindi tayo sinuporta, simpleng pangharas lang 'yan. Simpleng uh, pag uh, pag, uh, did pa simpleng paggawa uh, lang yan sa atin ng ano ng uh, kalokohan ng China. Pero eto mga kababayan ko, kita niyo po sa video, nakikita niyo po ngayon mga kababayan ko, yan po yung pag-actual na pagputol ng uh, pagputol ng ating uh, Philippine Coast Guard doon sa nilagay na uh, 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 net barrier ng China. So far, ako yung nagpapasalamat sa ating presidente dahil uh, ang kapakanan ng ating mga magsas ng ating mga ah, ng ating mga fisherman uh, ng ating mga ang inaalala ng pangulo kapakanan ng ating presidente uh, kapakanan na the son of the president kapakanan ng buong bansa ang ating ah, uh, isinasang-alang-alang na ninyo malaking ang volume na nahuhuling isda diyan at there's a possibility na magkaroon tayo ng food crisis kung magkataon magdating sa ating lamang dagat dito sa Pilipinas kapag tayo ay hindi nakapangista sa sarili nating uh, sa teritoryo hindi tayo papayag nananakawan tayo ng uh, mga inchi, mga Chino na yan. Hindi naman tayo papayag na pwedeng nga uh, banatan na lang tayo ng ganyan ng mga Chinoy na yan dahil tandaan ninyo, atin yan. Wala silang pakialam diyan. Can you imagine for the 9-9 line? Ang gandoon lang sila eh. Ang 9-9 line ang sinasakop nila. Pero yung binakura nila yan, kwento na lang nila yung sa 10-10 line nila kiniklaim ngayon. Imagine that, mga kababayan ko. Ganun po ka alam niyo na. Hindi ko na babanggit dito. Ganun po sila kadesperado. Because the Philippines is, uh, ang Pilipinas ay napakayaman sa lamang dagat. Kaya gusto nila makuha. Besides mga kababayan ko, meron din makukuha uh, masabi natin ng mga langis. Pag naubusan na sa Middle East at ang Russia, mga kababayan ko. anyway, may makukuha rin dyan na ano pa, mga kababayan. Kaya ito, nakakasama nga lang ng loob, mga kababayan ko eh. Alam nyo ba yung uh, tungkol dun sa bahura na sinisira nila ngayon? Yung uh, sinisira nilang bahura sa West Philippines niya, tinatambak nila sa front niyan, mga kapatid. Nakakasama lang ng loob. Alam nyo kung bakit, mga kababayan ko? Taktika nila yan, mga kababayan. Kung hindi nyo ibibigay sa amin to, wawasakin namin to taon, taon, bago nyo mapakinabangan. Ganun, kawalangyayang mga yan. Kaya nga ako, buti na lang dito, kung hindi to inaksyonan ng government natin, hindi na ako makikialam. Tatahimik na lang ako. Pero nung nakita ko mga kababayan ko, may abiso ni Pangulong Bongbong Marcos, "Let's do this. Let's fight again." Kasi kung walang magko-command dito, walang mag ano, eh, walang maglalakas ng loob. Wala kawawain lang tayo ng China. Hindi gagawin lang sa atin niyan. Tibabanatan lang tayo ng China. 'Di ba? Hahayaan lang tayo ng ano, kasi akalain nila 'di natin papalagan. Eh sige, tingnan natin. Tayo mga kababayan, naglagay din tayo ng sarili natin boya para tandaan na pag-aari natin ang teritoryong ito. Mga kababayan ko. Kaya sa panahon na ito, nagpapasalamat ko kay President Bongbong Marcos. Thank you very much Mr. President for uh, supporting our uh, uh, PCG mga kababayan ko para supportahan ng ating Philippine Coast Guard. Sana po Mr. President ay uh, hindi na maulit no mga ng ginagawa ng China. Lubos na kami nga uh, lubos kaming nababahala hindi lang sa ating teritoryo. Baka ayoko dumating yung araw maging probinsya tayo ng China mga kababayan ko sa mga kwento nila. Ko sabi dito ni Rakuya Ramil, yung mga unang hakbang sa pagpapakita di uh, di, di, tayo magpa di tayo papayag ng mukang mukha ang para sa antin niyan. Uh, PCG did strong defense moves to stand for our rights. Yan, yeah, thank you very much. Mga kababayan ko, kita edit Davao eh sabi ni Mark Pauso bakbakan ni bakbak bakbakan ni PBM ni bakbakan na PBBM. Totoo 'yan. Kasi biruin mo na bastusan tayo sarili nating sarili nating ano ah, sarili nating bahura sa nating pag-aari natin. Mga kababayan ko ah. Sarili natin, mga kababayan. Imagine that. Sarili natin yan, ginanyan tayo ng China. Eh, mapepwede yun. Gusto nila, dun gawin na sa bansa nila. Huwag sa Pilipinas, di sa pag-aari natin. Yan ang tatandaan nila. May gobyerno tayong umiiral dito sa bansa natin at hindi China ang nagpapatakbo sa atin. Pilipino at si Pangulong Bongbong Marcos ang presidente namin. Tapos ang usapan, China. Ganun, kadali.